pag-ibo. Tara ko sa'yo. Ay, may naman kasi pag-ibo pa tayo. Sa YouTube. Malik.
awit dito ka. Apa? Tapos na ketiga. Ako, basta ko lang. Pero depende pa sa design. Kung anong design ko. Mga masama mga gusto ko diba paano? Sunawin. Kung bakit ba di ba materialis pa yun? Igual para yung unang-una, dapang ko bitin. Hindi mo na palinda.